Hi guys! Welcome to AsianMary. Today is February 3rd, 2022. Meron kami ngayon winter storm. Ayan, ang weather namin is -3. Ayan, ang windy niya, medyo mahangin siya, 26 km per hour. Ayan, check natin sa labas guys. Ayan, mahirap makita. Ayun, level, na kami, level 2. Ayan, mamaya daw hanggang bukas magiging yung snow. Oh my god, maaabot daw siya ng 6 inches. Tignan natin. So, let's see outside. Ayan, we are going outside. Ang lamig-lamig. Ayan, winter challenge accepted to. Ayan, cold challenge to ha. Winter challenge. Okay, mom is going outside. Okay, let's go outside. Ang lamig-lamig guys, ang lamig-lamig. Stay here, honey, ha? Mommy's going outside, lalab. Okay. Ayan. Susulong tayo doon sa malamig. Sobrang lamig, guys. Ayan, nag-ano talaga siya. Ayan. Sobrang lamig. Okay. Stay here outside, honey. Stay here inside. Mommy's going out. Okay, let's go! Let's go outside. Woo. Ayan, -3. Ayan. -3. Ayan, guys. -3 tayo ngayon. Ayan siya. Ayan. Whew. Ayan. Ayan lang suot ang nagkatsinilan. Ayan. Oh my gosh. Ayan. Ngayon is winter storm. Andito tayo sa labas. Ayan. Ayan. Andito tayo sa labas, guys. Ayan. Makikita ninyo ang snow. Ayan siya. Woo. Ayan. Ice. Naglagay tayo ng ganito kasi nga sobrang lamig. Nakakaloka. Ayan. Pag sa mga nagda-drive dyan, please be careful guys because the road is very slippery today. Ayan. Ayan. Hindi nyo makikita nyo, diba? Parang, let it go, let it go. Mag-let it go dito. Ayan. Ito yung ice. Come back, be with me. I just wanna behold you. Time to say goodbye to your love again. Missing you, I'm missing you. Find again, love is you, realize. Love is you, realize. Make you feel, make you feel, make you feel, make you feel love again. I need you, girl. Stay here lady. I need you, girl. Ayan na ang ating ang parking na puno ng ice. Black ice siya guys. Tapos sobrang ito yung kalsada namin, sobrang madulas yan kasi nga snowing. Ayan, sa gusto maghalo-halo dyan, ayan, free ice. Marami tayong ice dito at kung meron kayong mga isda, ilagay lang dito. No need na ng fridge, ilagay lang dito at ayan, gagawing storage to ba? Ayan guys, so ito yung weather namin ngayon, -3. At ang windy niya, 24 km per hour. -3 siya. For 2 days, baka bukas sabi sa balita na baka aabot kami ng 2 to 6 inches na snow. Ayan. February 3rd, 2022. Warning ng winter storm. Ayan. Bye! Ayan, dahan-dahan sa pagmamaniho. Meron talaga nagmamaniho na mabilis pa rin. Kahit mabilis pa rin sila kahit alam nilang slippery. Ayan,
-3. Ngayon is February 3rd. -3 kami ngayon. Ayan, malakas ang windy niya. 17 miles per hour. 17 miles per hour. Ayan guys. Whew! Andito tayo sa winter wonderland. Ayan. Ah! Ayan. Be careful sa mga nagmamaniho. Oh! Lamig. Come back, be with me. I just wanna behold you. Time to say goodbye. Do you love again? Missing you, I'm missing you. Come to me again. Come on, baby, let it go. Make me fine again. Love is you. Make you feel love again. I need you, girl. Stay here, lady. I need you, girl. Save me, lady. Ayan guys, andito tayo. Uupo tayo dito sa malapit sa fireplace. Magpapainit tayo kasi sobrang lamig sa labas. Ayan, nakikita ninyo ang snow, ang kakapal. At saka, -3. Sobrang lamig talaga siya. And yung windy niya, medyo mahina pa ang windy ngayon. 26 km per hour ang windy. So, ito siya. Dito tayo ngayon. So, winter storm dito, February 3rd, 2022. Bukas, storm pa rin. So, sa balita, baka aabot kami ng 4 to 6 inches daw na snow. Ayan. Ayan, ang sarap ng pakiramdam guys na andito tayo, nagpapainit tayo sa fireplace. Electric lang to. Real fire to siya ha. Real fire. Ayan, pero ano lang siya, hindi yan totoo na kahoy. Ano ba yan? Yan ang fireplace namin. Ayan, sarap, masarap ang skin. Sa skin, masarap sa ayan, masarap sa pakiramdam. Ang init. Ayan, dumadapi sa ating skin. And guys, I hope you like and I hope you enjoy the video. And please don't forget to like and subscribe sa hindi pa nakapag-subscribe. Ayan, and click the notification bell para ma-notify ka kung meron ako mga bagong video na i-upload na katulad nito. Ayan guys, bye!